Pinapaboran ni former Senator Franklin Drilon na hatiin sa 2 distrito ang lungsod ng Iloilo. Sa interview kay Drilon, sinabi nito na ang paghati sa lungsod ang isa sa mga paraan upang matigil na ang away politika. Sa ngayon, plano ni Drilon na kausapin si Senate President Cheese Escudero at House Speaker Martin Romualdez na iparating sa Senado at Kongreso upang ito ay mapag-usapan. Naniniwala naman ito na handa na ang Iloilo City kung ito man ay hahatiin. Mula dito sa K5 News FM Iloilo, ito si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.